What's up guys? Andito na naman tayo sa ibunan ko. So, kung bago ka pa lang sa channel ko, please subscribe and click the notification bell para ma-update kayo sa mga bagong video natin. So, shout out muna tayo. Shout out kay Raven Aldwin Hernandez. Tapos si Seray Roma from Toyota Jeddah, Saudi Arabia. Saka si Jerome Wagan Longos. So mabuhay kayo. So nai-vlog ko nung nakaraan yung mga breeder ko. So kung nakita niyo yung mga breeder ko, nai-vlog ko. Supposed to be 26 pipisa yung ko, redcollareddove. So iniwanan So bad news, iniwanan niya. Isang itlog niya at saka dalawang poster ng ng spotted dove. So hindi ko alam kung bakit. Nilipat ko kasi sila sa maliit na kulungan. Dati kasi dito sila diyan sa malaki na yan. So kaya lang nilagay ko diyan yung yung emerald. So nilipat ko sila sa maliit na kulungan. So baka nanibago. So check natin guys yung samahan niyo ako. Check natin yung itlog. Kung anong reason bakit daw. Baka naman hindi mga fertile yung mga yon. So kaya ganun. Let's go guys. Tingnan natin. So ayan guys, dito ko na sila nilagay sa single cage. Wala na kasi akong wala na akong cage. So silipin natin kung bakit bakit hindi na nila yung tinuloy yung itlog nila. Natin kung bakit ganun. So ayan ayan yung itlog. Tatlo yan nasa na isa. Ayan yung itlog na dalawa. Nasa na isa. Ano to? So ito guys, ito yung dalawang itlog. Hindi ko maintindihan kung bakit dalawa na lang to. Kasi nung nilagay ko tong dalawa, meron isang itlog sila. Isa yung itlog, tapos ipinaposter ko tong galing sa spotted dove kasi naglolo ko. Tatlo dapat. Hindi ko maintindihan bakit dalawa na lang to. So itong dalawa, check natin kung fertile ba to. Tingnan natin yung itlog. So hindi nga siya hindi nga siya fertile. Hindi nga siya fertile yung isa, kaya pala iniwanan. So, wala siya wala. Sa isa. No, hindi rin fertile to. So hindi pala fertile. Yun lang talaga hindi ko maintindihan ba't nawala yung isang itlog doon. Kaya kinain nila. So ayun guys, nakita na natin. So hindi talaga nila iiwanan talaga nila yung kasi hindi naman pala talaga fertile yung dalawang itlog. Ang pinagtataka ko lang yung isang itlog na kanila na bago ko ilagay yung dalawa, merong isa yon. So maaaring maaaring nabasag siguro yung isa na yon. So yung breeder kasi na yun, maayos yun. Ayan yung mga anak niyan. 1 2 3, basta 7 yan dyan. 4 5. So 7 lahat yan dyan. 7 yung anak na yan dyan sa akin. So yung yung bali yung 6 hen at saka kak. 3 hen, 3 kak. Tapos yung unang isa kak yun. So yun yung anak nila. So yun. Tingnan mo to. Tingnan nyo guys talagang sabik na yung alaga ko. Yan yung pinos ko nung nakaraan. Yan yung pinos ko nung nung kailan ko ba pinos yan, basta yan yun.
Ayun, tingnan nyo guys, oh, namamarako na siya. So yun lang guys, so tataka lang ako ngayon lang kasi ngayon ko lang kasi nakita na nawala yung isang itlog. So comment nyo guys, baka naka-experience din kayo ng ganyan. Ano kaya nangyari? Wala akong makita doon na ano eh, na shell eh.